Aya kadiritsyon yan, namya kenal tanu, kenapa agama adika tidawa agiang kaya Iran, agiang kaya Israel, agiang kaya Amerika, kagiina politika ini, pawiraya, nagwayamanan yan na wealth, ayamanan yan na subject matter si, na giyaman lang kaya talaway na adin palagi-lagi dan Iran. Din sa kalkasuan na palagi-lagi dan yan na ay di makatutubala. Palaya siran kumaklim sa siram po itaw. Yan kay Amerika na sanina superpower sa dunia. O ba napakaito ngamin yun? Ipaparam ya dunia. Ay kakukontrola Amerika sa dunia na yan kay world market na ayak po sa ron na dala. Inugyang utapot ko sa petrodollar kay isa pa na nasabab pamana pumasa ka sa langis na imi pumasang ko na dala maka pumasa ka sa dala ginani ka kontrolay na sa dunia na isa pa na pumubat Iran sa Iran kadigyan ka Iran na do pa iniran kay Iran man yubat si Saddam augyan kayamanan yan na Libya kasabab sa giyang kutayamanan yan na pakadaan Iran agyang putwa ay limi pamasa sa gasolina na dala agina nimi ko kontrol agyang kay Amerika sang kayamanan niya intero dunia na superpower agyang kay Amerika sa tigiran skami po mama si sa dunia. Nagyamang buwang kayamanan yan na mga Israel na sirang bumaboy mga pipiataw sa dunia. Nagyamang buwang nga Iran na sirang buhay tito ang mga Muslim. Yan kaya mga Shia si sa Iran, nalambusagyang kanan ang mga latukiran na sirang buhay tito ang Muslim na susalakaw kiran na kafir. Sa manoto na miya katibalang utas kami buhay mama sa dunia. Sa kami buhay mga pipi ang mga tao sa dunia. Sa kami buhay amanan yan, natito ang mga Muslim at kami ang mga andunay ni ba na pumunot ko ahlul bait. Namya katituba lang ko tapalid niya ang anan yan na siram. Na malutan umaloy sa andunay akida agyang kaya mga Israel generally na sosya na tulo ka grupo. Paganero nagyang puto al-Shi'atul Ghaliya, ikadua nagyang puto al-Shi'atul Rafida, ikatlo nagyang puto al-Shi'atul Zaydiyya. Nagyang kaya talo grupo mga Shia si sa intirwa dunya, yang puto Ghaliya gyutusum yang mulwakon, yang manubraon na niya kada-kada siram na mabuhi grupo. Kaini raot at tigo mga ulama sa aya kadakal o mga grupo ang mitutumpok sa giyang kanan Shia al-Ghaliya na 10-15 ayamanan niya at yung grupo Iran. Tunganip na madakal. Pwede nagyang utaan Ismailiya, pwede kira nagyang utaan Nusairiya, yun na ni mga pwede sa giyang utaan al-Ghaliya, ang mga Shia. Nagyap man ang kuto ayamanan niya na Shia Rafida na ay kadakaliran na 24 ka grupo. Dan yung manuto, kami kada-kada pa ni grupo ta Shia Rafida. Na ayaw mga grupo niya na puno na yung utalis na Sharia, yung utal Imamiyah, na puno sa yung kanan, aantunay ni ba na Shia Rafida. Nagyak man ang utal Zaydiyya, na ano naman po mga grupo niyan. Oto, maana, so siya na kalabanan sa satiman ikilangan, kami kada-kada kalanan. Iyamanan niya na grupo na bida-bida sa pangimpulan. Na adon taruto pa na niya kapirkiran na adon man adakiran makapir na maloy tano si sagyang kayamanan yan na mga pangimpunar ang kaya makambubala ka umano tunudi nagyang kaya Amerika o yang kaya Israel na isabunan kaya katimpalian na yang kaya Israel na inusumisibay sa Israel inagawiran sa mga Palestinian ay yang kayamanan niya na Israel kaya ayak limiran na siran so Sha'bullah al-Mukhtar. Siran suwayamanan yan na tindos rabaw apagtaw wallahu subhanahu wa ta'ala si sariyang kaya dunia. Na ayaw yung dira na diyan kay Israel. Pimbalingan na dira siya dira. Na sumilibay siran ro kalangan tingaraan siran. Na utyon yun na diyan kaya Amerika na ayaw isang dira-giray ng mga Israel. Kagyang kanan mga kumpanya aanto na iniba na Amerika na aya disan magmanage na mga Israel.
O ngayon na kaya sabab sa siran natin do sa bawa pagtaw na kailangan na mesisibay siran. Kaino to yang kay Israel na di kapunggang ganan api-aping burung-burungan agyang kaya Gulf countries na diran katunggan kaya alin manaapur sa niyan agyang kay Amerika. Ay manaapur sa niyan agyang kay Amerika. O to na. Antunay pangimbenar agyang kaya mga Israel. Ako ang tunay pagimbenar ang mga siya. Isu ngay si isu lagu si kasisang na piyaba dito tungan ang malangin sa bawa. Sabab ko niya makaliw sa alad ang mga pangimbenar nila. Nakati aso pangimbenar agyang kaya mga Yahudi. Ay ang pangimbenar agyang kaya ang mga Yahudi na siran ipumbetuan siya Sha'abullah al-Mukhtar. Ay amanan yan na the chosen Allah's people. Ay amanan yan nagyutusok at tiruay ganun. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. Pitero mga Yahudi, ay man na mga bawatan, wallah nagupito man ang aktubabayabayan wallahu subhanahu wa ta'ala. Yalo yun sa Quran, nagyang ko tayo ang nila klimiran. Namanan yung mga dagdag. Ayaw pang yung panalagyan tayo mga Yahudi na yang kuto ang mga niyawairan na gintasan o kauyag-uyag o wallah. Manuniman itong dala. Si, inadun siran wala pun sa ginawa niyan. Giti ka timbalian. Tunga na na kaya pangalakwala sa liya ulok. Baka pinipuro niran sa ginawa niyan. Na sirang ko na inadun wala pun sa ginawa niyan. Hinintas siran wala sa ginawa niyan. Giti taman akawabaliran alangan ng tingaraan. Manuniman itong dagdang. Naguhayang bidan. وأن الفرق بين درجة الإنسان والحيوان بمقدار الفرق بين اليهودي وغير اليهودي. Ayako ng bidan o pangkatan o anto na hindi ba na manusia na gusto pangangayaman. So kang bidan tanong gusto pangangayaman na. Anto na yung bidan o manusia gusto pangangayaman. Nagyang ko to. Ang pangkatan ng bidan o manusia gusto pangangayaman. Nagyuto din kapag ang bibida o mga Yahudi na gusto na ba Yahudi. Mana aya ilayan o mga Yahudi sito sa lakaw ataw na mga pangangayam. Mga pangangayam na ilayan niran daktan at tunga na mababa ka pagiliran ko sa lakaw kira. Nagyan kaya mga Yahudi na pada sa pangimpanariran nagyan ko tayo Jusukish gairin Yahudi wasarikatu kapakaya pagakalan sok na ba Yahudi sa Yahudi na kapakaya pagkakal nakasok na ba Yahudi, nagupan ko nakasok tamok yan. Nagwayamanan yan, napriba na ka. Inugyang na nakapriba, yung kay Teres ay niya kalala, anak ko na sinangay mga Yahudi. Kagay na, gano'n ba kaya mga Yahudi? Nagyang ko to kapriba sa Mintaluga, nagyang kayamanan yan na, di ka kapaka, di ka kaabang ko, igiramiriba ka. Paminuwa ka kirang sa yamanan niya na interes, nagano ba kaya nga mga Yahudi? Nagyang kanan, akapriba, nagugyan kanan, akapinkawa ko, tamo ko, di nakangga sa baon. Nagukapagakan ako sa lakaw ko, mga Yahudi, na yatakarrabu na bifi'li galik, di gairil Yahudi ilallah. Ayamanan yan, nagyinan niya kalala, o di na isanan, padanan ko niya makala simbayran sa ito Allah. Yan ko ito, akapagimatayaw mga Yahudi. Kapag-arasiran ko sa lakaw kiran, akna ba Yahudi, na simbayran ko na nan amya kalalas ito Allah. Ano ni man itong dagdag, yung panarimaan kay mga Yahudi. Na para sa panarimayran, na anna gayra al-Yahud, kakilab, wal khanazir, wal bahaib. Na para sa pangimbenar, agyan kaya mga Yahudi, nasok na ba mga Yahudi, na siran na lagid o mga aso, siran na lagid o mga baboy. Ayad na ilayan o mga Yahudi ko sa lakaw kira na aso, baboy. Sirang buhi, ayamanan yan na nangaguntingaraan ang pangitaw si sayamanan yan na binyan. Anto na mabuyakinag yan kay mga Shia, tadi ba na ba yan ko to al-Ghalia, padikiran so al-Ismailiyah, abu sayamanan yan ang Nusairiyah. Ang yan ko to ay kadwa, arang ko magrupo niya na Rafida, padikiran so al-Ithna Ashariyah, o di nagyang ito al-Imamiyah, muso sa lakaw kira. Liubusan ko ito yung manan niya na al-Zaydiyah. Nagyang ito al-Zaydiyah, nagyanan yung mga Shia, adang kiran, adami karong sa Bama Kafir.
Kaya ay buat kibibidairan na malagid tanod ko mga sahaba sa pangimbenar na ayaw buat kinibidairan napakalulubiniran su Ali, si ko Abu Bakar, si ko Umar, si ko Uthman. Nahaya sa Ahlus Sunnah wal Jamaah ay tiyaw pakatan ko mga sahaba amya tundog sila ng mga tabi'un, ako sa mga tabi'in, sila din sa mga Ahlus Sunnah wal Jamaah na ayaw makalalabi ko mga sahaba na sa Abu Bakar, na makatutundugon sa yamanan niya na Umar, na makatutundugon sa yamanan niya na Uthman, na ubus sa yamanan niya na Ali. Kataya sa pangimpanaraman po ay yamanan yan na mga Shia. Adin ko mga Shia ayaw pangimpanariran, sira naman po itindos rabaw apagtaw. Niya kapira sa mga sahaba sa kadandaniran. Kurian o Nabi sallallahu alaihi wasallam, inom tabu sudah mapirakataw. Inom tabu sudah mapirakataw, na sukadandan o mga sahaba na palidin niya kapir. Niya kapir sa Abu Bakar, niya kapir sa Umar, niya kapir sa yamanan niya na Uthman, niya kapir sa Aisha, bukuni, kaswa Aisha, na dirang panagpakambal sa yamanan niya na barasina, abay. Nakakapiriran sulangwan ang mga Muslim, takfirul muslimin illa Shia. Ayaw ko Muslim na sa mga Shia, na susala ko mga Shia na palidin niya kapir. At yung niya kapir kirang sa mga sahaba na ang tawatan, adi pun makapir. Na! Pada sa pangimpanariran na yang kutuwa so, sa puluwa imamiran na maasum, ayamanan niya na ikedusa. Na padanan sang kutuwa ayamanan niya na yang mulwa, pangimpanariran, piyaka lagi diran ko mga nabi, bukuli, piyaka subrairan pansadaran at ko mga nabi na gusto mga rason sa mga imamiran. This ay isa ko mga ulama, agyan kayo mga Shia, nailaman lagi yan kaya katero yan. Yan kaya si Amir, ulama agyan kaya Shia, na ano na tumiyawago na Sunni. Natigyan, nasa ka natigyan, napaparatiala ka na Rasulullah isa-isa. Ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Inuatiyan na sa kan Muslim ako, natigyan kiniya Amir ay isa mala, ulama siya, at yinas ka na zindik kafir. Ayamanan yan, naapya pa ifsabot ka sa la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, na kafir ka, nagwayamanan yan na zindik ka. Ayamanan yan na tila ka kaataw. Kabasta di ka siya na tila ka nagukapir ka. كافر صنديق ملعون إبليس أشرف منك وأطهر. Kau tumalon naman itong dida. Sakatiyan, sunni, absabot sa ingaran Allah, di saksi sa datunin no tabus Allah, di kanan pakangge guna. Sakatiyan, naswatiyan so iblis, na mas lumpio adiskan ang mga sunni. Mas lumpio so iblis adiskan ang mga sunni. Yan yung man ito. Ay, din na binanira ng mga Yahudi. Sa yamanan niya na tunganay, kaya pangalak wala. Pero atiyan o nabi, si ko hadithiran nun. Sabi sa tao, simba niya na suwalla, sembayang, puasa, manihaji, apya panmipalapalaw, apya sipan miyalin sa iyang palaw, sa kapsimba niya na si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kana yan simba si ko Allah, na amay ka dinyan, tariman, so kababaloy wali, sa kanya ni Wali, ayamanan niya na dato kurian o Nabi sallallahu alaihi wasallam, nagudin yan ipaninta, so Abu Bakar, naguso Umar, naguso Uthman, naguso Aisha, naguso kadamdan o mga sahaba, na makaw masalungan amor na ipangangaswal abuntal yan sa pakadambul yan, paupoy ko narakadyan. Katir ko nutunat. Dahil yan naman, nagyan ka na nakatiruan kayo mga Shia. Kainuman, igira, agyan kayo mga Shia, na igira, bimarataan nilang sa mga Sunni, na tunga nairan ang pakasakitan ka dito na malamang po simbayran si Kuwala. Malamang po ta simbayran si Kuwala. Sa langit na diyan kayo mga Yahudi, dilang katilabya o mga Muslim na gusto sa lakaw-kiran, kagyan niya kalalamang po ta simbayran si Kuwala subhanahu wa ta'ala. Isa pa na amyari si atiyagyan ko ta tumiyawag ko na Sunni, la'anallahu Abu Lu'lu'il Majusi. Diyan ko to dito sumya kapatay ko, amanan yan. Na antunay ni ba na Umar ibn al-Khattab kini panintahan yan sa iyang ito amya kapatay ko Umar amya kagulungon kumasalin yan kasumbayang na natiyakin niya Amir la'anallahu Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Aisha
kaya tingin na pimurkaan wallah. Kaya tingin tatumiyaw na pimurkaan wallah swabulolo al-majusi. Amya kapatid Umar. Agyunungan niya na masalit simbang. Natigil na pimurkaan wallah sa Umar. Pimurkaan wallah sa Abu Bakar. Pimurkaan wallah sa anan yan na Uthman. Pimurkaan wallah sa Aisha. Namun din ng mga sahaba niyo na palad na pimurkaan wallah. Sa satiman ay nisinta ka, na ayat sinta mina sa panangulawan o mga sahaba. Makaliliyosi ko yung anan yan na Ali, na gusto yung anan yan na Ahlul Bayt. Malaw nang digda, yung kuto yung anan yan na tunganay, kana, ang tunay ni ba, na kapakasisilay, yung kaya mga siya. Isap na video, suwatiyan sa Muslim as Sunni, ay nadalalaw, akapanananggila iyo ko mga dusa, inisapar wallah, kaaya kamataan ni ron atiyan, na dadin ng bidan yan na si ikwallah, swayamanan yan, na adinyo kapananggila ko mga inisapar, na gusto ninyo di ka pangunutan ko mga suwan, na dad ng bidan na si ikwallah, kada nabot lang bayarkan wallah, dar gayo si ikwallah, paskano na kafir azindik, diterima anu Allah so, sambayang yo, puasan yo, ni haji yo, langwan o mga simba niyo na diterima anu Allah, nagugyang ko to yamanan niya nakapanan ng gilay na diterima anu Allah, tuma baka no din naputang sa baboy, baka no din paginom sa pakabarag, bagyan ni gulay na langwan na kalalalungan, ka tumay-tumo, nadidipman ka, kasawitan niyo, adi sa didiyo di pananggilan, na aya kamataan ni ron, at tigiyak ini ang makamira isa amala siya, ulama, na dad na nabot lang ba isan wallah, baka no din napundukaw ito. Yan ipangimbenak kaya kaya mga siya. Nailan yung man, yung takabasa ko, ay na plagidan ng kaya mga Shia, awugyang kaya mga Yahudi. Malagid sila na panayamanan yan na sumiko sa langit. Ineniran sa ginawairan. Nailan yung man, nangunaki, dakia amyang impuruan na bedi aya mambu abatalo yan na sulagi din amyang impuruan. Da mitgas abadi aya sumya poro na lagi din na mambu. Mitgas naginan man yung ulo-ulan yan. Kagyang kaya dua na miso pawasiran ang malagi disiran. Sabab si sagyang kay ang tunay di ba na mga pangin panariran na ayaw pa kauriyan tanuron. Nagyang kaya katuro mga ulama. Aya katuro ang tunay di ba na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na tiyan manay idha qatala ta'ifatani min al-kuffar mana ay iramit tidaw sudua grupo apa di mga kuffar na sumuslim na kababaya ayak ya dapat na kababaya tanu sa katanu ang mga muslim sa kya pakapalangana ay yang kaya Iran na bugyang kaya manan yan ng kaya mga Hudi away yang kaya tidaw ang kaya mga Yahudi na bugyang kaya mga Shia ang malagi mo sa akida asiraboy tinto sarabaw siraboy hamanan yan na langag tingaran nasusalakaw tira na bubuy nagwaso nagwayamanan yan na kafir nagusindit na ikubabayatan wanan agyang kanan at yapakat tidawairan yafrahu biqtitalihim ayamanan yan ikubabayatan agyang kanan at tidawairan ayap teruntan na alhamdulillah alladhi yusallitu zalimuna ba'dahum ala ba'd sulang wala pudi narku wallah subuso niya mga rasi ang mga tao na ayan yan sila di pakandagununan ayan yan di pakatidoan ayan yan di pakapalangalan ayan yan di pakapagampasaan agyan ko tayo ang anan yan na dua ang grupo paled na yung anan yan yung mga nakwala aya katiru auza'i na idal takal fajiru bil fajir giram ya kambarat mo so pale baradusa فقتتنا نapa minggu siran fahalaka Allah ahadahuma inantiru Allah si sakiran na falhamdulillah opo nantiru Allah agyang kaya Israel ang guna lang sa Iran alhamdulillah na ukman naman buwayamanan yan na palesiran kantiur na falhamdulillah kathiran na mas malaka pudiyatan si iku Allah subhanahu wa ta'ala na so yamanan yan na Imam Malik ibn Anas na pitariyan inna Allah yantakimu minadhalimi bidhalim mata na suwawa na isuupya na supya nga aarasan ang gulanan ko tangrasi sa ayaw mabuo pakasaw punon wallah ng gulanan ko tangrasi mana so pala di mga rasi na ayaw mo di pakasupan wallahu subhanahu wa ta'ala sa oriano to na thong mayantakimu minhuma jami'an na palesiran supan wallah sa giyong ko tiyamanan yan na ang tunay ni ba nakapaganti urakiran palaya wallahu subhanahu wa ta'ala bikapitaro Hasan al-Basri man takaballahu min qawmin da ang tunay ni ba na siya upan wallah pagtaw sangkot wa kaya pangarisin yan illa sallata alaihim
man huwa aghlamu minhum inunta na aya din bulaw na anu Allah na peki pagdasan yan sa giyang utan lubilawan at tangaras yanis kanyan at giyang kutayam anan yan na pagtaw. Ay amanan yan nagyang kay Yahudi yang Israel na lubilawan at tangarasi nakagiyam yang arasi yang arasyan at giyang kay amanan yan na mga Shia ko katimbalian so agama nagyutoy ayam anan yan na piyaki pangarasyan sira naman bu Allah subhanahu wa ta'ala sa lubilawan mas tangarasyan sira. Agyang kayam anan yan na mauulaw layran.